Hi guys! Today, gagawa naman tayo ng cassava cake. Tara, magsimula na tayo! So guys, bago pala natin simulan ang video na to, siguraduhin niyo muna na napindot niyo na ang subscribe button at mag-comment kayo na I subscribe at personal kong tutugunan ang inyong mga komento. At heto ang mga sangkap na kakailanganin natin. Meron tayo ditong grated cassava, coconut milk, evaporated milk, condensed milk, melted butter, itlog, at saka ng asukal. So guys, sa isang lalagyan, pagsasama-samahin lang natin ang ating grated cassava, coconut milk, evaporated milk, condensed milk, asukal, itlog, at saka yung ating melted butter. Then, i-mix lang natin itong mabuti. At pagkatapos, maglalagay lang tayo ng konting mantika sa ating baking tray at igigrease lang natin ito. Saka natin ilagay yung mixture na nahalo natin kanina. At ibibake natin ito ng 1 oras. At habang hinihintay nating maluto ang ating cassava, i-prepare na rin natin ang ating pang-topping. Sa isang mangkok, pagsasama-samahin lang natin ang ating coconut milk, condensed milk, at saka yung ating itlog na pula. At imimix lang natin itong mabuti. At pagkatapos ng 1 oras na pagluluto ng ating cassava, pwede na nating ilagay yung topping na nagawa natin kanina. Then, ibibake lang natin ito ng 15 to 20 minutes.
Once naluto at medyo malamig na ang ating cassava, pwede na natin itong kainin. At heto na guys ang ating cassava cake recipe. Bon appetit! Sana nagustuhan niyo ang recipe ko na to at itry niyo din. Alam ko na sobrang magugustuhan niyo ito. I hope you guys enjoy this video and please make sure to thumbs up, subscribe, and hit the notification bell for more updates. Thank you so much guys for watching. See you in my next video. Bye!